Okay na po. Okay. So, let's start. Happy Lord's Day, mga kapatid. So, yun. Uh, Nakakagalak ngayong umaga sapagkat kahit maulan, ay uh, pinahintulutan tayo ng Diyos na uh, magsama-sama, no? yung mga paparating pa ay uh, malapit na sila siguro. Medyo maulan lang. So, yun. Kita natin, medyo konti lang pala ito ngayon. But, the Lord is uh, gracious to us. May awa siya na makadalo yung ating mga kapatid. So, habang inaantay natin sila, uh, tayo po ay magsisimula sa ating devotion ngayong umaga. Uh, at, uh, Naanayaan ko po na lahat ay um, buksan ang ating mga Biblia sa Aklat ng Isaiah. Isaiah chapter 40 verses 29 to 31. So Isaiah chapter 40 verses 21 to 39. Ito po ang salita ng Diyos. Ang mga may hinat, mga napapagod ay kanyang pinapalakas. Verse 30, kahit na mga kabataan ay napapagod at ang lulupaypay. Ngunit, muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Dilipad silang tulad ng mga agila, sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod, sila'y lalakad, ngunit hindi manghina. At tayo po ay sumandaling manalangin. Amin Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito sapagkat kami po ay binigyan nyo na naman ng panibagong umaga, panibagong pag-asa, Panginoon, pagkaroon ng kapahingahan ngayong umagang ito. Panginoon, inoon uh, dinadalangin namin na ingatan mo po yung aming mga kapatid sa gitnaan ng uh, maulan na panahon, ingatan nyo po sila na makadalo ng ligtas at maayos sa panambang ito para makasama namin palakasan at pag-aral ng iyong salita, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa walang hanggang biyaya, sa walang hanggang pag-asa na binigay mo sa amin bawat araw, Panginoon. Salamat kami, Panginoon, sa pag-iingat, sa pagmamahal mo sa amin, pagliligtas. Muli, binabalik po namin ang pagpulit sa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, dito po sa uh, Isaiah, chapter sa book ng Isaiah, is uh, mula chapter 1 hanggang 39, is may kita po natin dito yung series ng no, pagpaparusa ng Diyos sa bansang Israel. No? Kung papapag-aralan natin siya, is may kita natin doon yung uh, pagdidisiplina ng Diyos sa bansang Israel dahil sa kanilang mga kasalanan. No? Sa mga kasalanan at pagsuway nila sa Panginoon at kawalan nila ng tiwala at pag-asa sa Diyos. No? May kita natin dito na ibibigay sila dito sa Assyria at Babylonia para maging alipin, no? Aalipinin sila ng uh, Assyria at Babylon, bibigay sila sa Diyos para disiplinain at parusahan dahil sa kanilang mga kapalaluang ginagawa. Then eventually, mula dun sa chapter uh, 1 hanggang 39, uh, matapos parusahan ng Diyos yung bansang Israel dahil sa kanilang mga kasalanan, dito po sa chapter 40 onwards until to so the last chapter, dito naman magsimula yung pagbibigay ng Diyos ng mga salita ng pag-asa. No? Binigyan sila ng Diyos dito ng mga salita ng kaaliwan. Diba? Sa pagsisimula ng um, chapter 40, sa verse 1, is mababasa natin dito, binigyan ng kaaliwan ng Diyos yung bansang Israel. So let me read sa verse 1. Sabi sa verse 1, aliwin ninyo ang aking bayan. Sabi ng Diyos, aliwin ninyo sila. Verse 2, inyong ibalita sa mga taga Jerusalem, tapos na. No? Natapos na ang kanilang pagdurusa sapagkat nabayaran na nila ng lubos ang kanilang ng ginawa sa akin. No? Makita natin mula chapter 1 hanggang 39 yung pagpaparusan ng Diyos. But Makita natin hindi na pagpaparusa no binigyan sila ng mga salita ng pag-asa at kaaliwan ng Diyos dito. So, normal sa isang tao normal sa isang tao ang mapagod. No? Normal sa isang tao ang uh, makaramdam ng kapaguran lalo na kapag tayo ay kumikilos. No? Kapag patuloy tayong kumikilos is normal sa atin yung um, tayo nakakaramdam ng hingal, yan ng pagod. And eventually, kapag nadadagdag na yung mga edad natin, yan, no, paunti-unti na, no, nararamdaman natin, no, pa lang ng hagdan, parang sakit tuhod ko, ha? parang mabilis na ako hingalin, ha? mabilis na ako mapagod. Ha? So, yun. not, Pag patanda tayo na patanda. Then eventually, habang nadadagdagan yung edad ng tao, is nadadagdagan din yung problema na kanyang kinakaharap sa buhay. No? Kung isipin natin na mga kabataan tayo, problema lang natin kung paano palaguin yung mga text natin, no? Yeah, kung paano tayo, paano natin pipikein yung pagtulog natin sa mga magulang natin para pagdating ng hapon, makalaro na tayo. Parang napakasimple lang. At eventually, patanda na tayo ng patanda is, ano na, padagdag ng padagdag at pabigat ng pabigat yung mga problema na nararanasan natin sa buhay. Diba? Naintindihan natin na pag kala natin yung problema, 'di ba sinasakop tayo nito. 'Di ba? Nakakaranas tayo ng mga kalungkutan. 'Di ba? Na is hindi natin alam kung ano na yung mga gagawin natin. 'Di ba? Kadalasan na na tayo. 'Di ba? Sobrang pag-iisip ng mga problema. 'Di ba? Na, nawawala na 'yung mga interest natin sa mga bagay na dati natin gusto, na dati gusto ko ganito. Pero nung na-depress nade ka na-depress, nawawala na 'yung interest mo is ang um, nangyari nangyayari is minsan is gusto mo na lang magmukmok sa isang gilid. 'Di ba? gusto mo na lang magmukmok sa kadiliman, gusto mo na lang magmukmok sa isang kwarto, 'di ba? Takasan na diba lang yung mga problema mo sa buhay, iwala ng lahat. And eventually is ang um, mga nararanasan ng mga ibang tao is ang solusyon nila ay magpakamatay na lang. 'Di ba? Kasi sobrang ano na eh. Sobrang depressed na, sobrang dami ng problema eh ba diba? At ang pinaka-worst na nanararasan ng isang tao ay yung mawalan siya ng pag-asa sa buhay. ba? Diba? Bilang mananampalataya at bilang normal na tao lamang ay hindi exempted ang kristyano sa mga ganitong sitwasyon. ba? Diba? Kahit na pinili na tayo ng Diyos, niligtas na tayo ng Diyos, is nakakaranas pa rin tayo ng mga depresyon sa buhay. ba? Diba? Nakaranas pa rin tayo ng kawalan ng tiwala, kawalan ng interes sa mga bagay na gusto natin dahil sa mga problema kinakaharap natin. Eventually, na minsan gusto na lang natin na ayoko na, di ba? Parang gusto mo na lang na bitawan na lang lahat, bitawan na lang yung mga bagay na gusto mo. Di ba? At nakakaranas din tayo ng kabiguan, pagkabagod, at panghihina. Di ba? Hindi tayo exempted din sa mga ganong bagay. Pero ang pinakadelikado sa isang kristyano ay yung mawalan siya ng pag-asa at tiwala sa Panginoon. ba? Diba? Yung mawala yung hope and faith na nagpapalakas sa kanya na nanggagaling sa Panginoon. Kaya ang mensaheng nais ko pong iparating ngayong umaga ay hindi may sa isang kristyano ang mapagod, mawalan ng pag-asa at tiwala. Ngunit may Diyos na nagpapatibay at muling nagpapalakas ng pananampalataya. Ulitin ko po ah, hindi maiwasan sa isang Kristiyano, hindi maiwasan sa isang Kristiyano ang mapagod, mawalan ng pag-asa at tiwala, ngunit may Diyos na nagpapatibay at muling nagpapalakas ng pananampalataya. 'Di ba? Hindi tayo exempted sa mga panghihina. Hindi exempted ng Kristiyano sa panghihina. Ito'y hindi lang pisikal, hindi lang emosyonal, bagkus itoy ay uh, kasama na dito yung spiritual, 'di ba? Dahil sa mga nararanasan natin mga pagsubok sa buhay, ba? Diba? Sa mga kasalanan natin, ay prone pa rin tayo sa mga um panghihina. Lalo na sa panghihina natin sa pananampalataya. At dahil doon, hindi malabong mapangyari na bumagsak yung pananampalataya natin sa Panginoon. Bakit po? Kasi tayo ay nasa sinful nature pa rin natin, 'di ba? adyan pa rin yung mga kapalaluan natin. 'Yan, 'di ba? Yung kawalan ng ng, ng pag-asa sa buhay. 'Di ba? Yung mga paborito nating kasalanan, ginagawa pa rin natin at kapag dai na ka enjoy na sa mga kasalanan na 'yon, 'di ba? Kala natin ito yung nagpapasaya sa atin at kapag dumating tayo sa isang napakatinding pagsubok, nakaranas tayo ng matinding mga problema, ay nawawala na yung tiwala natin sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. At hanggang dumating tayo sa point na tatanungin na lang natin yung Diyos. Di ba? Magtatanong na tayo sa Diyos. Di ba? Kukwestiyonin na natin yung Diyos na Lord, bakit nangyari ito? Di ba? Lord, bakit hindi na pangyari yung mga gusto ko? Bakit hindi nangyari yung mga nais ko, yung gustong nang lamang ko? 'di ba? Pinagpray ko naman do ah. Sinisi sinisi mo pa yung Diyos sa kahangalan mo, 'di ba? Nagiging hangal tayo, naakala natin is maaabot natin yung kaisipan ng Panginoon. So hindi po. 'Di ba? Tandaan natin na hindi natin kayang abutin ang kaisipan ng Diyos dahil limitado lamang ang pangunawa natin tungkol sa kanya, 'di ba? Wala makakaabot sa kaisipan ng Diyos dahil limitado lamang ang ating pangunawa patungkol sa Kanya, hindi ba't dapat tayong magtiwala at umasa sa kung ano yung kaya niyang gawin? ba? Diba? Dahil limitado lamang ang ating pangunawa, dapat mas lalo tayong lumapit at magtiwala sa kanyang kayang gawin, 'di ba? Sa kayang gawin ng kanyang bugtong na anak, 'di ba? Bugtong na anak na si Kristo na nagbuwis ng buhay para sa kaligtasan natatamasa natin ngayon. Diba? Kasi kung nga tayo, may kita natin dito yung pagsuway sa mga mananampalataya. Nawawala ng tiwala sa Diyos. So sabi dito sa verse 27, Israel, bakit kaba ba nagre Natila hindi pansin ni Yahweh ang kabalisan mo o hindi inaalalayan sa kaapihang nararanasan mo. Verse 28, hindi ba ninyo nalalaman? Hindi ba ninyo naririnig na itong si Yahweh, ang walang hanggang Diyos, ang siyang lumikha ng buong daigdig, hindi siya napapagod, sa isipan niya'y walang makakaunawa. Kung titingnan natin, is um, parang ganun na lang kadali. Mawala ng tiwala at pag-asa ang bansang Israel. No? Titingnan natin, is uh, di porokit nakakaranas sila ng mga paghihirap, nakakaranas sila ng mga pagdidisiplina, at um, pagdurusa is nawawala na yung confidence nila sa Diyos. Di ba? Na parang bang iniisip nila na parang uh, di na ako, parang wala na pakilam sa akin yung Diyos ha. Parang di niya na nakikita yung mga paghihirap ko ha. Di ba? Panay sila anong? Panay sila reklamo. Na hanggang sa gumawa na gumawa na lang sila ng kasalanan. Then eventually, sumasamba na sila sa mga diyos -Diyosan. Diba? Dahil nakaranas ng sila ng paghihirap, konting um, pagsubok lamang, ang bilis mawala ng tiwala nila sa Panginoon. ba? Diba? Na hindi nila alintana, na hindi nila alam na sa tagal-tagal ng panahon, eh hindi pa din nila pansin yung kadakilaan ng Diyos. Na hindi pa rin nila pansin yung soberanya ng Panginoon yung pag-ibig ng Diyos sa kanila na hindi nila iniisip na kahit anong paghihirap mo Israel, kahit anong paghihirap mo, 'di ba? Kahit anong pagdurusa mo pa diyan, kahit anong pagdidisiplina ang ibigay ko sa iyo, 'di ba? Hindi ka pababaya, hindi, kita pababayaan, diba? 'di ba? Hindi nila napansin yung mga ganun. 'Di ba? Hindi sila pababayaan ng Diyos. Diba? Hindi sila kinalimutan ng Diyos kailan man. ganun din tayo. 'Di ba? Hindi maiiwasan sa atin na-questionin natin yung Diyos. Diba? Hindi rin may iwasan na pagdudahan natin siya. Na nagreklamo na rin tayo. So, Di ba? Halos gumawa tayo ng kapalaluan sa Kanya. Suwayin so, yung mga utos niya. Mag-focus na lang tayo sa mga uh, makamundong bagay. Focus na lang tayo sa mga sarili natin. Sundin yung laman natin. Di ba? Gawin yung mga mapapasatisfied sa atin. Ito yung ano ko eh makakapagpasaya sa akin eh. Ito yung makakapag uh, paligaya sa akin eh. Okay na ako dito. Dito na lang ako. ba diba? Kapag nakaranas na rin tayo ng matinding pagsubok, kinakaharap natin is sinasarili na lang yung mga problema. ba? Diba? Sariliin ko na lang to. Kaya ko naman to eh. Diba? Nakalimutan na yung Diyos. ba? Diba? Nakalimutan na yung iglesia. Nakalimutan na, may, na may kasama pala siya. Diba? nagpasakop na lang sa pagod, nagpalamon na lang sa wala ng uh, tiwala at pag-asa hanggang sa dumating 'yung point na namang hindi na. 'Di ba? Wala namang nangyayari. 'Di ba? Katulad din pa rin naman 'to ng dati. Ulit-ulit -ulit na lang. Dito na lang ako magpo-focus. 'Pag diba? ganito na lang gagawin ko. Kukusan na lang ako din, Nasusustain naman 'yung mga pangangailangan ko, eh. 'Di ba? Wala nang tiwala, nagpasakop sa panghihina. Anong pinakapunto? Walang mananampalataya ang mga kapagsabing malakas siya sa harapan ng Diyos. Diba? Walang mananampalataya ang mga kapagsabing malakas siya sa harapan ng Diyos. No believer he, can he say he's strong before God. Bakit? Kasi lahat tayo nangihina eh. Diba? Lahat tayo napapagod. Diba, lahat tayo bumabagsak sa kasalanan, bumabagsak sa kapalaluan. Diba? Wala tayong ligtas dyan. Kaya tandaan natin, sa panghihina, Remember our text verse 29. Ang mga nanghihina, ang mga mahihinat, mga napapagod ay kanyang pinapalakas. Sa kalagitnaan ng mga pagsubok mo, kinakaharap mo, tulad ng bansang Israel, 'di ba? Lalo's mawalan sila ng tiwala sa Diyos ito, yung pag-asa na binigay ng salita ng Diyos. Ang mga mahihinat, mga napapagod ay kanyang pinapalakas. 'Di ba? binigyan ng pag-asa tayo ng Diyos sa kalagitnaan ng ating mga panghihina na kahit na dumating sa point na bumagsak na yung ating pananam palataya. At kung tayo nangihina, is huwag tayong mahiyang lumapit sa Panginoon. Diba? Kasi nangihina na tayo eh. Di ba nalala niyo si David? May nangihina siya? Diba niya, mas lumapit pa siya sa Diyos. Di ba? Mas lalo tayo lumapit sa Diyos sa ating kalagitnaan ng kahinaan dahil tayo bibigyan niya ng kalakasan. At kapag tayo malakas na, kapag tayo may uh, lakas na ng malakas na tayo, is wag naman tayo magmayabang, no? Na hindi po malakas tayo ngayon, is malakas ka na bukas. ba diba? Malakas ka na sa, sa, mga susunod na araw. Hindi po mal oy malakas ako ng morning, ha? Okay na to. Teka muna, bantayan mo sarili mo. Baka pag lunch fellowship na, hindi ka na malakas. ba diba? Huwag natin, um, huwag tayo maging kampante sa ating mga sarili tayong mag, maging kampante na nakala natin is mananatili tayong malakas habang buhay. ba diba? At magmayabang sa ating mga kapatid na, na nakikita mo yung kapatid mo, nagkasala, no? Kasala sila, bumusta sila sa kasalanan. Sabihin mo, hina naman nito. Diba? Buti pa ako, lakas-lakas ko. Diba? Ang hina naman, ang hina nyo naman. Ba't ganun? Diba? Pati niya o gayahin? Diba? Huwag diba? kang magmayabang. Tayo mag-isip ng ganun sa mga kapwa natin diba? Kaya mas lalo nating pantayan yung ating mga sarili na baka masyado na tayo nagtitiwala sa ating mga sariling lakas. Oh. At kung tayo man ay nanghihina, eh wag natin itago na nanghihina tayo. Diba? Wag natin itago na okay ako ngayon. Pero sa loob, -loob mo, hindi pala. No? Alam mo yung pag nasaksak ka, diba? sinaksak ka, okay ka lang, diba? butas na yung gano'n mo, okay pa ako, okay pa ako. Diba, mamatay ka na. Hindi. Ang ibig sabihin is, kahit nangihina ka, huwag mo itago, di ba? Kasi andyan yung mga kapatid mo, andyan yung Panginoon na nagpapalakas sa iyo. ba? Diba? Kaya napakaganda minsan yung no? mga ano natin, means of graces na binibigay ng Diyos, no, yung mga confession, yung mga counseling, di ba? Dahil doon is na-expose, di ba? Na-expose yung kahinaan natin. And eventually, is andyan yung mga kapatid natin na nagbibigay sa atin ng kalakasan. At ganun din tayo sa kanila, di ba? Na-expose din yung mga kahinaan nila. At nandiyan din tayo para magbigay ng kalakasan para sa kanila. Huwag diba? tayong uh, matakot na nakikita ng mahina. ba? Diba? Kasi normal sa atin na manghina. ba? Diba? Hindi na mawawala sa atin yan. ba? Diba? Pero sa mga mana hindi mananampalataya, diba? wala silang pakilam dito. ba? Diba? iniisip nila. Um, ang pananampalataya nila is um, okay lang yun. ba? Diba? For example, um, nangalunya yung isang lalaki. Teka, pinakabahan ako ha. Baka mahuli ako. O hindi ako nahuli. Pinalakas ako ng Diyos. Hindi ganun. Di ba? Hindi ganun pananampalataya yung pinag-uusapan dito. Di ba? Yung unyari, magnanakaw. Teka, mag gusto ko nakawin, kaso, nakabahan ako eh. Uy, nanakaw ko na. Uy, pinalakas ako ng Diyos. Hindi ganun. Di ba? Hindi ganun pananampalataya yung pinag-uusapan dito. Pinag-uusapan pananampalataya dito ay yung pananampalataya na nanggagaling sa Diyos. Yung pananampalataya sa krus, sa ibanghelyo ni Kristo, sa kanyang natapos na gawa. ay yung pananampalataya na pinag-uusapan dito sa Isaiah chapter 40, no? Na pinalakas ng Diyos yung mga nanghihinang pananampalataya sa ibang helio. <clears throat> Pero yung mga mananampalataya kapag napapagod sila, 'di ba, sila ng discourage, ang gagawin lang nila, matulog. 'Di ba? Then after matulog, may lakas na ulit sila, oy malakas na ako para gumawa ulit ng mga panibagong kasalanan. Batandaan natin, nakalakip na ng mananampalataya ang panghihina. ba? Diba? Sa paglakad natin sa makipot na daan, ay nakadikit na sa atin yung mga pagsubok na nagiging sanhi ng ating mga kahinaan. ba? Diba? Walang kahit sinong mananampalataya, kahit walang sinong, kahit anong pwesto mo sa simbahan, kahit ano pang estado mo sa buhay, isi walang makakaligtas sa mga panghihinang nararanasan natin, di ba? Forward tayo sa, chapter, sa verse 30, sabi dito, kahit na ang mga kabataan ay napapagod at nanlulupaypay. di ba? Even youth, kahit mga kabataan ay napapagod din, no? Patunay lang ito na wala talagang malakas kahit sino, di ba? Kahit yung passage na nabasa natin is katotohanan yung sinasabi na walang malakas, 'di ba? Kaya lalo tayong lumapit sa Panginoon, 'di ba? Lalo tayong dumikit sa kanya. Mas lalo tayong humingi ng lakas sa kanya dahil kahit kailan is hindi siya napapagod, 'di ba? Eventually kaya niya magbigay ng lakas, kaya niya magbigay ng pananampalataya. Bakit diba? gano ka pang manghina? Then eventually hindi siya na, nababawasan kahit katiting, 'di ba? Hindi siya na babawasan. 'Di ba? At kung iniisip naman natin na lakas ko talaga, hindi naman na, 'no, ano ibig sabihin is talagang napagdalabaan namin mga pagsubok, is naiintindihan natin na nanggagaling yung lakas natin sa binigay ng Diyos sa atin. ba? Diba? Nanggagaling kay Kristo. ba? Diba? Kung isipin natin, doon pa lang sa pagliligtas ng Diyos ay kalakasan na yun eh. Bakit? Kasi tayo yung mga, ano ba tayo? Diba? We are wretched. We are sinful. Diba? Mga may hina tayo. Hindi natin kayang iligtas yung sarili natin. Puro kapalaluan, puro kasalanan, makamundong gawa. Lang yung kaya natin gawin. Nakakala natin eh, okay lang, okay lang yun. Yung pala ay eh, bound to hell na tayo. Kahit si Pablo sinabi yan, di ba? Kay Kristo lang ang nagbibigay ng kalakasan. Sabi niya dito sa Roman 7, 24-25. Kay saklap ng aking kalalagyan, 'di ba? Doon pa lang mahina na, 'di ba? Kay sa klap ng aking palalagyan, sino ang magliligtas sa akin sa katawang ito na nagdala sa akin sa kamatayan? Verse 25, wala. Wala nang iba kundi ang Diyos sa pamamagitan ni Iso Kristo na ating Panginoon. Salamat sa kanya. 'Di diba, Sa kalagitnaan ng paghihirap, pagdurusa, hanggang magpalakas. Eventually, hindi lang magpalakas, bagkus magligtas. Imagine that, no? Hindi ka lang pinalakas. Pinaligtas ka pa ng Diyos. Then Philippians 4.13, diba, ang lahat ng ito'y nagagawa ko dahil sa kaloob. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Kaya niya magbigay ng lakas and eventually hindi siya nanghihina. hihina. Bilang pagtatapos mga kapatid, dahil sa hindi nating pag-aalinlangan at lubos na pagtitiwala natin sa Panginoon, mas lalo tayong tumitibay at lumalakas ang ating pananampalataya sa Kanya. Diba? Dahil sa hindi pag-aaninlangan at lubos na pagtitiwala natin sa Panginoon, mas lalong tumitibay at tumalakas ang ating pananampalataya sa Kanya. Sabi sa last verse, Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila, sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. ba? Diba? Sa pagtitiwala natin sa Panginoon, diba? handa siyang magbigay ng kalakasan sa atin. Diba? Kahit anong pagsubok, kahit anong problema, kahit anong kasalanan, isanda niyang i-restore yung mga pananampalataya natin. Diba? Pananampalataya natin kay Kristo na kanyang um, binigay sa atin. Diba? Sa kanyang natapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Diba? At sa patuloy nating pananampalataya sa kanya, 'di ba? Patuloy nating um paglalapit sa kanya is di lang tayo binibigyan ng kanyang kalakasan, bagkus, kaligtasan yung ating nararanasan. At sa patuloy nating paglakad, pananampalataya sa Diyos is hindi lang tayo mas tumitibay, bagkus tayo ay sumusulong at umuunlad para magpatuloy sa kanya. Bilang hamon, ikaw ba ay patuloy na nagtitiwala sa Diyos sa kalagitnaan ng matinding pagsubok na kinakaharap mo sa iyong buhay? ba? Diba? Handa mo bang isuko lahat-lahat, maging ang iyong sariling buhay, magtiwala ng lubos sa kung anong kayang gawin ng Diyos? Para sa mga mananampalataya, magalak ka sapagkat ang Diyos ay handa kang palakasin anumang pinagdadaanan mo. Lubos kang magtiwala kay Kristo dahil iniligtas ka mula sa kalungkutan, paghihirap at pagdurusa at ikay binigyan niya ng kaligtasan at patuloy pang pinapalakas upang magpatuloy sa mananampalataya. ba? Diba? Para sa mga hindi mananampalataya, pagsisisi ang panawagan sa inyo dahil kung hindi mo pagsisisihan, tatalikuran ng iyong kasalanan, patuloy kang mananatili sa iyong um, kapalaluan, ay patuloy ding malanatili yung puot ng Diyos sa iyo. ba? Diba? Wala sa mundong to ang pag-asa, baggos na kay Kristo ang pag-asa, na kay Kristo ang kaligtasan, at magsisika at talikuran ang iyong kasalanan. Malalangin tayo. Amin Diyos na mga pangyarihan sa lahat, uh, marami pong salamat sa patuloy na pagbibigay sa amin ng kalakasan, sa, sa kalagitnaan ng aming panghihina, sa pananampalataya, ay hindi mo kami pinapabayaan ka ilan man, Panginoon. Tunay ngang buhay ang iyong salita, Panginoon, na patuloy na sumusugat sa aming puso, nagpapaalala sa aming mga kaisipan, patuloy na nagbabago ng buhay namin, O Diyos, na kahit patuloy kami nagkakasala, ay eh patuloy pa rin yung pag-ibig mo sa amin, Panginoon. Panginoon, sa kakaharapin namin mga pagsubok pa sa mga panahon, mas lalo mo kami pagtibayin, Panginoon. Mas lalo kami lumapit sa iyo sa kalagitnaan ng aming kahinaan. Maraming salamat, Panginoon, sa Iglesia na pinagdaloob mo sa amin na naging kami ng iyong katawan dahil kung hindi Panginoon ay patuloy kami manghihina sa aming mga kasalanang pinagagawa at patuloy kami um, mananatili sa puot mo bago salamat kami sa natapos na gawa ni Kristo siyang nagligtas sa amin at patuloy kami um, sa paglakad sa makipunadaan. Binabalik namin lahat na papulit po sa salamat, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa araw na ito. Amen.